Yan guys, maglilinis naman tayo ng aking paligid. Ayan. Meron kaming mga mawalis na natin. Pagsasama-samahin. Guys, ay mga seedlings iuuwi namin sa probinsya. Yung isa kami sa aming lupa. Good. Grafted uraro. Aking snake plant, ang dami ng basura.
yan. Hindi, dito na lang. Nabubulok naman yan dyan, oh. Ano yun lang, paliitin ko lang. Yan kasi ano. Anak, yung cellphone ko! Maayos ko. Baka malakas ang bagyo. Yeah! Ha? Kaya nga. Ayan guys, ang aking mga seedlings. Yan. Ganyan ang bulaklak niya.